Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga Karen nga napoluan. Baot, Dear Manong Nemi. Valentine's Day, Manong Nemi. Siyempre, awan ti klase mi tinaer na idi nga Sabado ti Valentine's Day. Agraduar kam idin Manong Nemi iti 4th year high school da kami kini Carlo. Ni Carlo Manong Nemi, idi palang 3rd year high school kami nga nangaram kanyak. Ngimidag 4th year high school kami, inaklon kon isuna. Nga iti day tangal daw Manong Nemi agrubrubuatan. Iti palang bigat Manong Nemi nga imbaga ni nanang nga saan ka pong ang panaw. Nga mapang kutulungan isuna Manong Nemi nga mapan aglaba. Ngayon saan ko yung kaskaso Manong? Dagiti dua, buno talo nga kakabsat ko Manong Nemi. Awan damat. Ta napanda na kay ayam. Nagpapata kam nga rin nga bakasyon. Gabuta Sabado nga rin. Iti na karubwata kon Manong Nemi, naglibas akon nga napaniti kalsada, nga nangsada iti lugang ko, nga mapansa di sentro, iti syudad. Dinadakon iti pagsarakan mi kini Carlo, awang pala isuna Manong. Inururay ko. Idaad na ni Suna, apong, nakagwapo ka Carlo. May bagay kang ka na red nga t-shirt mo Oris ka. Oray no, saan nga puro red tibado. Ngem, adan kami ti red lips. Red lips ko na kagadan met iti panangamal na kadagiti bibig ko. Happy Valentine's Day. La. Naawan tayo lipstick ko. Oras saan nga lipstick? Naing peace kaya nalamuyot na bibig mo. Let's go. Paano ta? Nanakayat mo. Kapantan? Bueno. Nagpaspasar ta pa lang. Nagpaspasar kang pa lang Manong Nemi. Siyempre, kibin kan akakbahin na. Irakos ko mo ita. Siyempre, tiya takyag ko iti bagina. Ubing kang pa lang iti tawin mi nga 16 Manong Nemi. Na 4th year high school kam nga ron. At siyempre, at dan nagkinawatan mi, naraman akong nagiti bibig na, naraman akong nagiti apros na. Napanggam nangal daw Manong Nemi iti restaurant. Kunaklano, karinderya ti pangipanam kanya. Oh, special ka. Siyempre, ipang ka iti class nga restaurant. Special ka, and this is a special day. Gabot na Valentine's Day nga ron. Sige, mangantan. Sa din nung tungat at pangipanan na kanyak. Ito mangal daw kami, malpas ti pangal daw na kunak tinakam ko. Baka mapanak to ipaniti hotel. Nakareserba nga ta. Ada ka ta bakante nga kwarto. Kadag ito'y. Siguro ada. Iminto na rabi. Baka nareserbaan aminin. Baka nakapulibok dagiti hotel.
Rumbin ka din nga ipay ko kayong kuwana. Manunimi, di amin ko. Kanito nga kaldawan na kiti puso. Hala, baka sa anak nga virgin nga graduate iti high school. No, pe ko nada nga adu di kiti saan nga adu di kiti saan nga virgin nga graduate iti college. Baka high school pa lang kat saan ako nga virgin. Edi ta makapangan kami, manunimi, nakabayad na tisunan, inikan na kiti. Ano na ito? Juicy fruit. Ano da ang pangpabanglom iting iwat mo? Pasan ta makapag-toothbrush, dag juicy fruit da. Panandang natin. Ang Pilipina ka, luto kayat mo pananda. Ano ti pagpilyak? Wala yung di mabali mo pagpilyan. Iti mapantag mo it sine. Wala saan kat mapantag pala mi iti hotel. Ano pilyan? Mabalinti ko Ada may katlo nga pagpilyan? Ano ko mat may katlo? None of the above. Awan, masapol nga may sagpili ka. Nagbuyit sine. Sige. Intag pabara idjay. Sa tantumad lang sumrek iti hotel. Allah. Purcher high school tapay laeng, Carlo. Kaya kinapudno na manong nemi kat talagang agagarigan tirik na matikti ka lang. Tanan tungat at mapasamak. Nod na kami ti hotel. Labusan na to siyempre. Sanang may gaman amin nga kayat nang igkanan, nga maaprusan, maagkan. Hala, mapadasak katan. Hala nga ta, Diyos ko, 16 years old ko pa lang. Kadagiti nga gundaway manong nemi kat nalipatak. Dagiti pamagbaga dananang kanitatang kaniya. Being shock tinauna ken babae kakaiso ng anak da. Tadagiti talong kakapsat ko manong nemi kat lalaki da amin. Kat shock inauna. Kung natatatang kaninanang ngay pas nagkutagbasa, agagagata katumulong ito nagtibalay, tulungak ni nanang ko, ngaglaba, kada dumapay, nga trabaho ti balay. Kada into nag-college sa, ipas na ko nagbasa, kaya't da, nga makapagturupusak, iti college, kat madanak to tinapintas nga trabaho, kat tulung tumit ida, tapno matulungan mat nga, agradual, iti kolehiyo, dagiti kakapsat ko. Nalipata kong manong nemi, dagita pa magbaga, nga sa anak pa ila makinubnubyo. Ngem na damat ng nobyok. Ket, gaboto o nagtipagsinyan, manong nemi ti pinilik, at da kami nito nagtipagsinyan. Ngem sa amin mapagsusurot, manong nemi tibuy boyaan mi. Gabota, arakop matlatang arakop ni Rodel. Rodel wano Carlo. Nabalbaliwak pa yun nilagan ti boyfriend ko, Carlo ko na kuma. Arakop nga arakop. Numanin amalan na, dagiti bibig ko, numanin isaluksok na, manong nemi, tidakulap na, iti barokong ko, napanakpet, idin inikat manong nemi, ti brak. Hoy, apa inikat mo? Tapno, wanti pasalsali. Tababaling ko pa itagtete. Hala, dito yung kinayat mo. Pagsenyan, di hanta makapagplastar. Ano nga min tirantam? Carlo, huwag. Huwag, Carlo. Huwag. Huwag ak lang huwag ata. Malaksid manong name iti barukong ko nga napan na linukatanan. Pagda naka-t-shirt tak manong. Napan na pa niluktan ti pantalon ko anong naming ang babahan iti siper. Ne, sus ko. Dito ipayan tinang isaluksukan na manong naming ti dakulap na kurkureng-rengen na. Kasla na budo ta kudkudan mo. Carlo, di ka magbaling nga bastos. Respetaran ko mamit kinapapae. Dadi mo ka di kaya? Saan ka nga maganasan? Ininayadam nga roda Kasla ka lang kushima nga agkamkamulit tukmam. Kit naman nadamat tukmam dito nga. Dadi ni, uy, ila. Ang utik man. Ay, loko ka.
Nagbuya ka. Ito yung kinaman taglawlaw mo. Nagbuya-buya na kadikit saan. Gamot na pil by pil. Valentine's Day nga ron. Kat dito'y tinapili na, nabili tayo nga pagdedan. Pangangayan, pang-celebraran ti Happy Valentine's Day. Awang pa nga tamay sa oras mi manong name ito nagtipagsinyan, di baga na nga ang kawit kumwar kami. Plastar ko nga harot manong name iti arwatek, insublik tinikat na. Ay, nakalukluko ka. Dad, ano to eh? Dati makapagplastar ta. Tapno aramidan tan. Diyak kaya. Nagbirianda kang pelangin muna manong name kalbasan na let's go. Sa din mo. Salutsutan pala no sa din mo. Nangalan ti tricycle manong name kadya ka mo. Ta inara sa asan na ti driver. Kaya di ka sirgan ti hotel manong name. Tsakayat. Kunak ngam jakmat. Agad kayat sumurot ak matlatak. Di magpintasan na manong name nagwingi-wing ni Carlo. Apay. Awang ka na ti bakante a kwarto. Sus. Hindi sa bali man. Hustahan nila tan. Basta sumapol ta. Mabalin siguro manong naimikat talaga nga ni idiklikak ididedi nga aldaw. Gabot talaga nga awan ti bakante. Tadya balayan. Na? Iabit kan sa diyabalayan. Kanagpeso manong naimi. Nangalaman ni tricycle kat ning imbagana no sa dinot pangipanan na kata kami. Nakadisag kami nakapalangon ti tricycle. Oh my God. Simre kam tiyo nagtibalay. Ay. Tatang. Nagapon. Kinasunod ka doon. Ni Karen, classmate ko. Ken, girlfriend ko. Fourth year high school ka pa ilahin at the girlfriend mo. Kalapin sangpat mo. Awang amin ti bakante rarang. Ano nga mong bakante? Nabagbagam. Awang bakante nga kwarto kadigiti hotel, kasta. Gabota Valentine's Day, kit nakukuparan namin, kasta. Kadi may mo iyawi dito balay, tapos dito unek ta kwartom, nga kwa. Tatang mat, sila dito agbadpada nga lalaki. Kahit si kamat balasan ko. Handa ka magbagaan di kita naganak ka nga? Nagawit ka. Tang, mabit lang dito. Ano mabit lang? Nalagtugo ka ba? Balasan ko ka. Di tama? Ketsi ka, Carlo. Makatoy. Anarat at telikod jutang. Anya taramidan ti ama? Iti anak? No at amating aramid na? Di ko na nga bautan dakit sangwanan ti girlfriend ko? Jak pene baga manun nemi idirwarnan ti baut. Kama, manun nemi. Baut nga kwa. Araramatin ano kwa. Napagbugaw. Anong nemi ka digiti manok. No adda nakabilag. Manong nemi. Murdong ti sanga ti kawayan manong nemi. Ket ni basnot na. Anay! Tarang, sangwanan ka, kayo ngayat ko, bautan dak. Baro ako na kami bautan nagpailag. Kabuta ka sa pulan, tatnog na kang ka. Ay, anay gusto na, tarang gusto na. Anay gusto na. Anay gusto na. Nagtartaray ni Carlo manon nemi kat nagbutay nga ko. Kaya matangam, di ba nagbaot ko iti boyfriend mo? Ubing kay pailain. So nga si kabalasan ko, nagawit ka. Nabatasam ka din tinabaot.
padasa kong tata. Kanot na odya pa nakabawat mo. Idi adak pa lang ti grade 6. Idi ag first year high school akon. Saan ko nang babuotin pa ni nanang, kinitatan ko. Baka baotin na kita. Nagkapuan niyo. Nabanggam nagbuhi ti sini, tata. Iti o nagtipagsinyan anat napasamak. Kinarkarawa na kahan. Pati dita baba, kinarawa. Ni Carlo, di kamain. Apa emong tata? Haramid ko idi. Anak ko mataramidan ti lalaki. No may buya na ti babae. Kalkalabay na kadilatan. Nalikotig ni Carlo, ha? Kaya no saan ka nga palubusan? No, awanak ko ma. Kaya napalubusan ka nga na napanitit sila. Anat namnamay na pasama. Sikat ti mapukawan, balasang ko, kabota sikat ti babae. Kaya saan nagsikog ka? Agawid ka. Agawid ka. Oo, tata. Agawid ako. Nasip ngetanak nga nagawid dito balay manong name. Hoy, nakalabari nga nakadikusan di kakapsat ko. At daninanang manong name nga glutluto iti kusina. At da ako nanang. Ana? At da ako. Nagapgwapuan. Napang ka man nagpaspasyar ka dagiti kaskulahat. Nagkikita kailangan ro din Lunes aging ka na ti Biyernes. Aramatin nyo pa lang ti Sabado nagkikita ka mo pa nagpasyar. Urayim ti baot mo. Ha? Apay buong tindak pa lang katbalasang akon? Urayim ti baot mo. Nanang, balasang akon, hindi lang grade 6 at tinawadi ka pa ng baot yung kanya, kinitata nga. Kaya baka ita nga purcher mo. Sumanin pa nakabawot mo. Urayam ti bawot mo. Urayam ni tatang mo. Taipulong ka kingkwana. Nanang, Valentine's Day ta. So na nga, aldaw digiti puso ko sadak pa baot. Awan ti Valentine's Day nga bagam. Ti ayat, no isuman ti kahit mo sa wen, nga kaaldawan digiti puso. Ti ayat kat agapu ti puso. Ti ayat, inuran-uras, minuto-minuto. Deta ti ayat. Saan lang itangal daw? Itangal daw, kang runan na unay, kang aldawan na, bautin dak. Tapnod tapak nakmam. Idi sumangpet ni tatang manong nemi Sabado. Pinangay-ayo na ha. Kada kaming anak na. Ay, nagsoldo ak anak ko. Kitkimatang ak ti prutas. Oh, digitoy, nalabaga. Happy Valentine's Day kada kayo, anak ko ha. Karen, tatang, sabi kaslasam mo may sarang tinupap kanya. Pag pinustaan ta, adda basol mo. Kastat lang ang kit no adda basol mo. Sige, awatin mo na ito para keng ka. Thank you, tang. Kalumat para keng ka. Oy, John, Robert, Edgar. Thank you, tatang. I love you. Happy Valentine's Day. Dito mat para ti asawa ko. Wow! Special para kininana nga. Gabatay so special ti amin namin. Ninanang yun. Ken, that is well do ka makalawas. Ay, agamanag. Albert. Mangantay pa nga muna mo, no, agbaot ka pa. Tapay, sunod baot, katakwada. Ni John, ni Albert, ni Edgar, awang basol mi nga makalawas, tatang. Dadungar ka kay so nga anak tang, balasangan. Pabaot pa lang. Mangantay pa nga muna. Sakan to agbaot.
Kaskas di man nung naming adyak may sarang kinitatang tirupak. Kabayata namang mangan kami. Kat syempre, iran ranada no katikastoy nga, panangan, di kiti pamagpagada kada kami. Tapos nagkakail matlat pa nagbasa yo. Takay nga 3 boys. Tapos nagkami tatang. Sige nga rad, the one and only girl. Saan ka makasungbat? Sikan sakit talaga ti mabaot mo damdama. Tang, pakawanin tak. Santak ta ko mang babaotin to. Balasa nga ako. Tinaudi pa ng baot yung kanyak. Idi grade 6 sak. Naong basol mo. Hanggang mabaot. Ngayon na basol mo, mabaot ka. Apay. Di mo kayo ti mabaot? Tsakayat, sakit. Apay nga rod, nga nagaramit kat sang na siya at kat amumet, nga mabaot ka. Tibaot kat pa ng isuro. Taong no kasunod pa ng ibagbabagami, saan yung aramidan ti kasto, di aramidan na ita, kasto aramidan nyo, ngam nagsulungasing kayo. Ang kaya dumngi, tanggan ti ulo yo. Saan ba nga mabaot kayo? Inpulong ni nanang kinitatang kalpasan nga nakainawak manong nemi nuanyat na pasama. Agpat patulong kang kuana nga aglaba, kakaiso na nga Sabado, pag amulat awanin, nagpukaw Inurure ko sumangpit daw, pangalda, owan. Inurure ko sumangpit, aging ganasip nga tanga dimteng. Napanan na kano. Kita, kinasinarak na kano, kada kita ay ka-eskulahan na. Nagpaspasyar na kano. Datangatat na pasamak. Kaya sumantikunan na. Inisangon na ko ni tatang. Karen, tang, idikitak manong nemi, di anda ti iman na. Hala, sinturon data tatang, nasakit, lalat data. Ano kay kahit mga rod? Sangat ida mortis nga siit-siitan, hunda ito. Tatang, balasan ako. Balasan kan nga naawan na mo. Kakaiso na nga Sabado. Nga matulungam ni nanang mo. Napanam, Valentine's Day, tatang. Ket, sinelebraran mi kini. Tuloy mo. Sinelebraran mi kadagiti ka eskwela ak di Valentine's Day. Napanggam amuklatan mo, agululbot ka. Kuno mi tagat sinelebraran mi ti Valentine's Day kini kada, amata kada. Kadagiti yaman. Ada boyfriend mo? Awantang. Ada boyfriend mo? Tatang, balasa ka lang arodot. Ada boyfriend mo? Ay lakay, ako muna ipigpigsahan. Magigta ka ba? Ada boyfriend mo? Adan, di kami. Adan, tatang. Siyot kinaduam, napanan nyo. Napan pinaslangan no ibagam tipod no, anak. Tapos saan ang adadangag pungtot. Napanggam nagbuyad sine, kad anat na pasamak, iti unag tipagsin yan. Atang, naigkanan nandigit sa mga rumbang kumangig ka na nakaka. Kalbasan na anat si Maruno nga napasamak. Ibagam tipod no. Ti amin-amin na kinapod mo. Napangkay nag-hotel. Ngimawan ti bakante. Sinusuryo amin nga hotel ng maong bakante. Tatang, sorry. Kalbasan na sa mga nangarti na ramin dyo. Iba kam tipod no. Ngawid nak niya balay na, tatang. Ket? Imbagtad na ni tatang na.
Pinaritan na kami. Binaot-baot ni tatang nan. Ti boyfriend ko. Inisang mo anak. Nagtartaray. Nag-awit akmantin. At nuawan ni tatang na nga yung jibalayda. Ano ka na pasama? Sorry tatang. Nagpaklib ka. Tang, balasa nga ako. Paklib ka. Tatang magpaklib ka. No saan ka nagpaklib? Bakrang mo kada ulom tiyo sinturo na ka. Nagpaklib ka kunak niya. Sige tatang, sige tatang. Sige tatang. Nagpaklibak man. Ito iti patong ko. Ulitan tubay. Daanin natang. Nagsisinak nun ni Carlo. Susto ng tatang. Sigalan ko. Sigalan ko. Jack malipatan de ding aldaw. Ken rabi iman. Kaaldawan de kiti puso. Kasta unay manong namin tinamsaakan ni tatang imbag tapatong. Karing-karik na santon nga maulit. Ingkarik manong naming awan sa baling aramidek na di mangipasnek ti managbasa. Iti Lunes manong nami, siyempre, nagkita kami kini Carlo. Kumusta ka, sweetheart? Pa'y na kami suot ka, kasta? Basol mo? Abay. No kasano parang baot kangganitatang mo. Mas pa'y ti panang sinturon ni tatang kanya. Magkita mo lang kung matapatong ko. Kita man? Kati siya, takita. Loko, tsaka yan. Kinagsinata. Hana? Agsinatan. Gabatain ka rin kanitatang grana ng isinaka. Sorry, Carlo. Sampay lang ang panahon. So, agsinatan. Pilit-pilitan nakidi ni Carlo manunaymi nga saan ka mong agsin. Nga manipod mo't idin saan nan nga nasagid. Ito ultimo nga dakulap ko. Tano kaya't nakidi akibinan. Umadayuak. Diyak ko ni palubos pa'y manunaymi nga maramanan na di kiti bibig ko. Kang runaan na diyak ko ni palubos nga magkanan na di kiti mansanas ko. Ken iti babamano. Nga dahit at inaramid na idi. Kada di nga Valentine's Day, nga napangkam nagbuhi ti sina, nakalalagip. Ngayon nasken nga wagsak ko dahit ti panuno. Naggraduar kam ti high school, manunemi, timulungak, iti trabaho tinod ti balay, tinulungak ni nana nga naglaba. Sa anak nga balbalog, manunemi. Tanod na pamanak, manunemi, sandak nga palubusan. Nagbalindang nga dadang istrikto kanyak manong nemi. Tabong malasag kat balasang nga karoon. E di pa nag-enroll manong nemi, binagbagandak ka na yung bag na tatang kinanan. Karen, tang. Kahit mo nga maulit, di pa nakabaot mo, manakasinturon mo. Diyan kayat lang, nagsakit. Pues, tapos ang ka mabaot, paisuro ka. Yes? Igaid ko tagtrabaho, anak. Tapno, at nagastusin para iti panagbasa iti kolehyo. Magrigat tayo. Ngayon saan nga ti kinarigat, ti panagbiag, ket isutubeng, tapno saan nga matungpal, danyaman nga napap mo. At napap mo, o datang, kahit mo pagbalinan. Kahit ko tiyang trabaho iti bangko. Sige. Upat nga tawen. Basa ka. Kahit na may ruwar mo ito board mo, alis itong tulay nga magsumrek ka di trabaho. Kaya ito nagtatrabaho, tumulong ka tumay, tapno makapag-graduar mo, di kita lupay nga kamsat mo. At titinulong tayo. Tulong-tulong. Kaya, alis to lang ibaga. Yung narigat nga ramitin. Yung talaga, baling ka na siyang pet anak. Maramit tayo. Insinam ka din yung boyfriend mo? Uwantang. Oh.
Ada doon tumanin nga lalaki, tumasdag kang ka, kabayatan nga agbasbasa ka. Saan ka kung mga paisturbo ka na kwada? Noon yaman ti pa nakapahaimi kininanang iyo. Idad mi ka na kayo nga balay. Dahil at nagkinaryan mi, kininanang iyo. Ore ka sa notrigat, tinulong kami at tinulong tayo. May payan na kayo tinaran niya ka masakbay. Nag-enrollak nga rood manong nemi kas itinamnama. Di kiti lalaki manong nemi, siyak lang, sipsiputan da, surut-suruten. Wow, sexy! Ore saan ang matune nga sexy. Ngayon, napintasak namin manong. Dari matak, makabibiyag ako na. Natuntiras nga ako. Imalak nga rood kininanang. Why? Napintas ni nanang. Pintasak mo. Siyempre, guwapo ni tatang, guwapo matigiti kapsat ko. Saan ko nga nakikita pa ni Carlo, manong name siguro, saan nga nagbasa, wano saan, kat sa balik eskwela at pagbasahan. Nilari manong name ti makulit. Iso ti naanos, nga sumurot-surot kanya, oray no isnabag, oray adaywak, sumabat. Hay, pagustuhan ako na. Anong pagustuhan yung magbagam? Maminsan talang dang merienda. Di ka unay pagpakipot. Baka nadalaing nga dadagas nga namin na ka. That advice ko. Mag-close ka kanya. Ano ada problema? Adda. Ano ada mat problema? Adda ka. As a friend. Ang pagtumbalan ng tungaran. Nakin nos pagaringat naman tayo by lap tirik natang ang padpada agad agraduar tanto agad makasikakin siya. Manipod met idin tapag pagustuwak ni Larry manon nemi nga mangawis kanya kang merienda, glance. Si Marda nga dinado mga lalaki. Tapara kada ko hada manong siguro kini magbaga ni Larry nga girlfriend na ko. Nadarigod daway nga tsak mapuutan nga kibingan na. No. Talaki ibin mo, sikamot. Akbahin ka nga, di adada. Kada dagdigon daw yung manong naming nga. Naragsakak ang magkisarsarita kang kuwan. Naragsak ka rin ngamin. Naragsak ka sa sarita. Na-develop ka rin dirikam kanya. Bing tapay. Nuti mo kayo nakagura ka. As a friend ko wala yung Larry. Pagbalinin ta nga, dati pa nagayam ta kita, inspirasyon. As a friend. Sige. Yan ta nga, ipatpatat subject ta, ay ipatpatat kurso ta, agpapada kami nga oras ta. First year, second year, third year. Kasta manong name iti kapautan nito ya, kinasingad mi kinilari. Tsak maawatan tirik na, kasla, as a friend lat ta. Tamalaglagip ko tamat ni Carlo manong. Nangrunan no kasta nga dumteng ti Valentine's Day. Ni Carlo nga dagos ti malagip ko. Ni Carlo nga dagos manong name iti sumiplot iti panunod ko. Ni Carlo nga nagpapas ka iti bibig ko. Ni Carlo nga nagpapas iti baro ko. Nastrek na pa yan ti kang runan nga pribada nga paset ti bagik man. Hindi ka dami ni third year college kinilari dimteng ti Valentine's Day insagutan ng tisapong. Happy Valentine's Day, my friend. To be sweetheart. Thank you. Kasamat ka. At nakadigidigi, nakalalagip nga aldaw para kang ka no kasto nga Valentine's Day. Apa yung salsalot sudan? Madamag ko lang. Adala. Kat sika. Sika pa nga muna, ah? Sika. Ladies first. Fourth year high school. Fourth year high school, yun di. Kahit mo sa nadaan ka ni ti boyfriend.
nadala ko ti boyfriend. Saan nga virgin di bibig mo? Oray ti barokong ko. Ito ba? Virgin pa lang ha? Diyak malipatan din nga Valentine's Day. Dandani. Ang walat bakante nga silid kadigiti hotel. Oh. Kanapang kami pa hindi balay dang madali tatang na. Yung kanidi nga aldaw, kanidi nga Valentine's Day, nakariknaak, permi nga panang sinturon kanyak, panang baot kanyak ni tatang ko. Tapay, pinulpot na, impudnok ti amin. Nako. Iminsin ako ni Carlo. Saan ko nga nakikita pa kalpas nga naggraduar kami. Iso ti first love mo. Siguro. Ket si Kalari, ano naman ti experience mo? Di ba? May sa nga tawan ti pa naggraduar ta. No pa isang baling eskwela. Valentine's Day mo, idi. Sagbay nga nagturpusa. Idi high school. Kas Jemet, napasama? Ha? Hanggang natuloy? Kaya lang natuloy. Kahit mo sawan at experience mo? Kas kula amet? Saan? Ano? Inaw ng imsiyat. Ana? Isot nagsusuruan. Di ka mawatan. College student in Sonay din. Nakurso na daan, nak. Awang kanot ka Valentine's Day na, siya tinawis na. Sinusuruan na karoon. Ano na virgin? Saan ko ang inayan? Sinusuruan na lang. Pinagbalin na lang nga kadate na, kabalintino na kadate nga. Ano daw? Muko ka, dagayang padas mo na. Isupit ng susurugan ka, tada experience na. So ada mapasamak ka na tayo. Lalaing ako, gabot kabisado ko. Kahit mo, ag-date ta. Dahil hotel? Ako. Liniklikak digit nga topic manong name no kasta sa salita kam kinilari. Pero ta jak kayat manong name nga masulisog dirikna. Jak kayat manong name ti maulit a mabaot manen. Taore nga tan kastoy ti edad ko. Nagbasulak talaga nga bautan nak ni tatang. Adalat ti sinturon na ka nakasaganak. Kaya si Tedeta nga ipanagawid ko dito balay manong name. Nakaigam ni tatang ti sinturon. Tanga pa eh. Nadabautan nyo ka naging lalaki kakapsat ko? Baka si kamanin ti bautan. Ala, ang basol ko tatang. Ang basol ko. Diyan ko kayo ti babaot. Nasingpit ka di matlaeng. Nasingpitak. Napasnagag ti pa nagbasa. Sino nga rin di kakuy-kuyog mo? Kakuy-kuyugan niya. Lalaki. Kaskulam? Kaskulak. Oo. Hamo man rin may babawi. Di kat kahit nakasawan, ada kakuy-kuyog mo. Kahit kakuy-kuyog ko idaan ka kaskulak. Ada may salain na kakuy-kuyog mo. Kasat kahit mo sawan. Ang santa ka babautan, awan relasyon mi kinilari. As a friend lang. Kinam? Nagkumpablekan. As a friend. Ngayon sa din ito pagtungpalan na. As a friend. Ano pa naramanan? Hindi rin tumaramanan ti bibig ko. Ima, gagangin lang. Anto nga masayang di banugyo kanya. Agradwarak. Liklikam nila eh. Haumat naman di kararamidan mi. Ngayon deta kinaklosyo. Hanyon tumapupuutan. Bautan ka? Hindi kaya pues, agtungpal ka kanya. Liklikam nila rin. Awan sa bali nga ramidem no di mangipasnek ti panagbasam. May salangin nga tawen anak.
may salangan nga tao. Rinugyak nga rob nga liniklikan ni Larry manong na ba nagpakaskas daawan. Larry, please, mawatan na ko ma. Abay, napagbudnunak ni tatang. As a friend ko na. Ngayon baga na nga liklikak ka. Liklikak iti panag kinaas na ektirik na titunggal may sa kanata. Please. Sige. No, isot ko na. Pagustuhan ka. Sa nga ba ni Larry? Nakas pagadigan datan to. Di datan to. Buteng ni tatang, basta nga, gagam ti sinturon, manong, baot. Yung nabayagan nga saan na jak nakita nga, dabinaot na karigit kakapsat kong lalaki. Hindi pa nag-fourth year ko, manong name naggraduar maten, ti adject, iti high school, ket insarding na pailaeng. Taurahin da ka nung makapag-graduarak, manong saan nang tumat, arugyan tagbasa, iti college. Awa maten, di makikita ka lari. Nag-transfer nga ta ti eskwela. Nasakit nga ta, tinakam na. Iti ka sa jay. Nasyat mo, tapno awan. Sa bali matmanin manong neme, di kita lalaki, nga umipos-ipos, sumapas-sapat. Ngimawan din tal-talik ko kadakwada. Nakapagturpusak manong neme, iti kolehiyo, nag-take active board, kas kawan itiragsak ko, iti remuar ti resulta, nakarwarak, aging ga nakastrek ako na dagos, iti pangobisina. Tatang, nanang, damo nga sweldo. Iyawat ko amin ka na kayo. O, makita man ha, kahit nagbalegi ka. No, saan ka nga binaot ko ma? Baka kit no, saan ka nga naggraduar? Baka dasawang kumaitan, nga dapay na po kumikan ka. Agyaman nagkaragi di bawat yun, tatang. Agyaman kaming matkang kaanak. Ta, saan na kami nga pinaay? Hanggang pa'y lagas asawa, ha? Paggraduarin pa lang umuna ni Albert. Mano nga tawin? Upat nga tawin. Mga lakano nga takin na maestro. Sige tang, para kanya. Ken para kin Albert. Iyaot ko amin ng sweldo. Kalbasan nga, makagata nga karili kahit ko ang katangin. Kinsenas, ken makabulan. Ken katapusan. May isa, dua, talo nga tawen. Ay, adulat tamad-lataman nung nemi di disturbo nga lalaki. Masana ka agad entertain ti mo, masyar dito'y balay manong nemi. Imiti may sa nga rabi, ni tatang timay nga mismo ti kwarto. Hoy! Karen! Tang apay. At sa nga ilim. Amoy mat na sana agad entertain, sang hiling. Nag-aaram dito'y balay. Taan na karti kayat mo. Tiruar, ti magarbandagan ka. Sino reta tang? Dating baga ng anak ni tayin. Carlo. Carlo. Ay mo harap man. Ni Carlo nga peso. Carlo. Yeah. Flowers for you. Hamo na Valentine's Day ah. Apay, sa kalabang 20 flowers na Valentine's Day. Kumusta? Tugaw ka. Tapay chocolate na. Ada asawa mo. Dito pa nag-asawa. Imposible. Imposible nga pa iti nagbaling nga girlfriend mo kalpasan kanya. Jakli ba ka nadadawa? Mawan ti marik na keng kadakwada kasi ti marik na keng. Sika. Ada ka din nagbaling nga sa baling ang boyfriend mo? Ewan. Tukas ta. Siyak palad na kay ganun dita. Ken dita. Gawin. I love you. As in, nga panagayat ko idi, aging kanay ta. Pero may ka di nga mamati akin ka? Pero may muna eh.
Wenno, adda ka di ororayam? Awan. Nadanak iti best friend na lalaki. Him, liniklikak iti adda akong ti future. College. Gapunta ka sidi, nakapagpudnudak manin tatang. Bagtasan nakabinaot. Binaot ka third year high school, ka third year college sa gidi. Kaano lang ang tinaot, di pa nang bahot na king ka. Kada di pa nang bahot king ka ni tatang mo. Kastamat karabyan at pinang bahot ni tatang ko kanya. Hana ka inulit na binaot ni tatang mo? Saanin? Nagpatpado na kahit. So nga nakalalagip dati nga Valentine's Day, di ba? Nakalalagip ka talaga. Ket, mabalinta na sublian, di ba? Di ay na yata. Do you still love me? Siguro, si Katururayek. So nga akong pulos na in-entertain ko kadigit lalaki, malaksid kinilari as a friend lang. Yung pag natuharag pa lang, yading ko. Yes. Ano pa yung katawan? Isa lang yung katawan. Sige. Makaurek di may sa katawan. Nakaurek na doon katawan. May sa katawan, saan ko nung maurek. Nagsinubyanan kami kini Carlo manong naming. Kahit inuray mi nga naggraduar ni Albert. Nakaruar iti panagtest na. May son nga licensed professional teacher. Ngadan pagtrabahuan na manong naming iti matulagan ti kalay sami kini Carlo. Nang agkalay sa kamin kini Carlo. Oh, rumeng ko na panawanin, orita naggraduar matan ni ading mo. Kaya ni ading mo, Albert, kat isubot timang tulong. Kaya sumasuro kapsat yo. Kaya rin no, danto na sa awam anak. No kasapulan nga, daw kami tulong kang katap, no. Saan nga, may stranded gini kakapsat mo, huwag kan mabaling kat awan tagsarding kadakwada, nga pananguray dito panaggraduar at ti college. Untang, nan. Di kami, Carlo? O ano pagdanakan nyo? Tatang, nanang. Duha ka mat nga trabaho. So nga, tumulong kami. Kaya di kita kakabsan mo, Carlo, awan titulungan. Awan titulungan kadakwada at tayo mo unadamat nga naggraduar. Siyak ngerti na udi. Very good. Fast forward, manong nami, nakapaggraduar kami amin nga kakabsat. Kat, dahil kita nga tandagan na kanyak di kararagsakan manong. Tatilikudan, tirigat mi. Tirigat da. At least, ada bunga tirigat da. Kung nakarod ka na kuwada, manong, aanang nagtrabaho pa ni tatang. Titunlulong kami nga kaps at mangtad ti pagbiag da. Nga minikan mikit di, manong nami ti pungunan da, kat nang ipasdag da, iti karinderya, nga iso itat iban manage da, pinapintas mimat nga kakabsat manong nami ti family house. Ti burodek ti kadwada, manong nami ang gindag iti family house. Adamin asawa min, ket siyam, manong nami, dagiti apupalag da tatang kininamin. Talumat dagiti bunga tayo na yatmi, manong nami ti asawak, nga ni Carlo nga nagtultuloy nga na singpet. Tasyak lakano iti babae ti biyag na by first and last love. Siya, akasmet kanyak manong. Iso. Ket isulaeng. Iti naka-approve na kaigim kadigiti rumbeng laeng ngagkanan ti asawa. Ti ipatpatig kin mangipatpatig. Dahil nga rin ti pagkasalita hak manong kinagyaman naglaunay ti anos mo manang urnos kalpasan nakinsen ken ka ti detalyena through your messenger pang Valentine's Day. Gabot at dapat ka naigan na iti kaaldawan di iti puso na rin nakaredy sa aming nga malipatan anapasamat. Nadandani kami saan ko maarumbeng pa yung mapasama. Daddy, nga panakapaot mi nga padpad. Sabi ko mata na kay bati ak ti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyak kadagiti padak nga nagbuya ka nagdengeg. More power to your program and happy Valentine's Day kada tayo amin. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Karen.